Secretary Pusi at ni dating Congressman Mark Ruangco at inatasan po ni Presidente na pag-aralan mabuti yung pagbubukas muli ng nuclear plant dito po sa ating probinsya ng Bataan. Sa ibang usapin naman po, naglabas na po ang Department of Tourism ng guidelines para sa operasyon ng mga establishmento para sa tinatawag na staycation under a general community quarantine. Ito po ang ilan sa mga salient points na linabas ng ating Department of Tourism sa ilalim po ng Administrative Order number 2020-006-A. Una, ano ba hong ibig sabihin ng staycation? Ito po yung minimum of an overnight stay for leisure purposes sa mga accommodation establishment that is not being utilized po as COVID-19 facility. Now, anong accommodation po ang eligible para sa staycation? Ito po ay yung mga 4 to 5 star hotels na hindi po ginagamit bilang quarantine facilities. Pangalawa, ito po yung mga accommodation o establishments na nabigyan ng Certificate of Authority to operate for staycation ng Department of Tourism. Sino-sino po ang pinapayagang guest sa staycation? Well, lahat po ay pinapayagang mag-staycation, anuman ang edad, maliban sa may mga comorbidities o mga buntis. Nasa guideline din na ang DOT ang territorial limitation. Ang mga guests ay maaaring mag-staycation sa mga accommodation or establishments na nasa parehas na probinsya kung saan sila nakatira. Para po dito, definisyon, ang Metro Manila ay tinuturing na isang probinsya. Kinakailangang magpresenta po ang staycation guest ng negative result mula sa rapid antigen test na isinagawa sa parehas na araw ng pag-check-in. Makikita ninyo sa inyong screen ang maximum number of guest room at a given time na nakabase po sa floor area. Ang maximum po sa 50 square meters ay 5 katao lamang. Mandatory po ang contactless payments. Sa mga accommodation establishments na nabigyan ng Certificate of Authority to Operate for staycations, pinapayagan po ang restaurants at iba pang food and beverage outlets, excluding bars, gyms at swimming pools, subject po sa health and safety guidelines. Now, ngayong araw, ang 1 ng Oktubre, ay ang pagbubukas ng Isla ng Boracay sa turismo. Nandyan po kami sa Boracay sa Lunes, kung saan tayo magkakaroon ng press briefing. Ito ang mga guidelines po para sa mga domestic tourists na may plano na magstay sa Boracay ng at least isang gabi. Kasama rito ang turistang galing Aklan. Una, puntahan po ang webpage ng http://aklan.gov.ph at i-click ang online health declaration. Piliin ang Boracay sa where to page. Pangalawa, i-fill out ang required fields at i-click ang submit. Pangatlo, may konfirmasyon na lalabas. Pang-apat, mag-save ng kopya ng health declaration sa inyong smartphone o mag-print ng kopya. Pang-lima, i-attach po ang kopya ng health declaration kasama ang kopya ng RT-PCR negative result, isang kopya ng confirmed booking, slip form at proof of identification ipadala po sa touristboracay@gmail.com. Pang-anim, hintayin po ang email response ng final validator. Inaabot ng less than a day ang pagpoproseso matapos matanggap ang mga kompletong dokumento po. Pang-pito, kung successful ang pagpoproseso, makakatanggap po ng kopya ng health declaration na may tourist QR code. Ipapakita ito po sa mga otoridad. Kung sakali namang hindi successful, kinakailangan mag-submit ng mga requirements or kinakailangan ng klarifikasyon. Simula ngayong araw, ang 1 ng Oktubre, uumpisahan po ng Department of Transportation sa pamamagitan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagpapatupad ng fully cashless transaction system gamit ang BPM cards ng Public Utility Buses ng EDSA Busway System. Para mag-load ng BPM cards, pumunta lamang po sa LRT at MRT stations, Family Mart at mini-stop branches, Bayan Center at kanilang affiliates or via over-the-air loading partners tulad ng BPI, Ion by Uniba at iba pa. COVID-19 updates po ang global updates. According po sa Johns Hopkins, meron na po tayong 33,873,355,000 global cases at meron na po tayong 1,012,841 na namatay. Nangunguna pa rin po sa kaso ang Estados Unidos, pumapangalawang India, pangatlo po ang Brazil, Russia,
at Colombia. Dito po sa ating bayan, meron na po tayong na-test na 3,487,710 na mga kababayan natin. Ito po ay sa 104 licensed RT-PCR laboratories at 32 licensed gene expert laboratories. No? Ang aktibong kaso po ngayon ng COVID sa ating bayan ay 52,702. At sa numurong ito, ang asymptomatic po ay 9%, ang mild ay 86.4%, ang severe ay 1.4%, ang critical ay 3.2%. Dumadami rin po ang nagre-recover, 253,488. Ang mga namatay po ay 5,504. Okay, dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Yung kay... okay. Ulitin ko po, no? Nagpulong po kagabi si Presidente, kasama po si Brother Eddie Villanueva, Deputy Speaker po ngayon, at kasama rin po si Speaker Alan Cayetano, at ang kanyang may bahay, si Congresswoman Lani Cayetano, si Senator Pia Cayetano, at kasama rin po si Senator Bongo. Ang pakay po ni Brother Eddie ay para i-pray over ang Presidente, inulit naman po ni Presidente na ang liderato, issue ng liderato sa Kamara de Representante ay isang internal matter ng Kamara de Representante. Okay, so kasama po natin ngayon ang ating Governor po namin dito sa probinsya ng Bataan, Governor Abet Garcia. Abet, kamusta na po ang COVID cases sa ating probinsya? Ano po yung mga responses na ginagawa ng ating probinsya? The floor is yours, Governor. Yes, maraming salamat po, Secretary Harry Roque, aming kalalawigan at kababayan dito sa Bataan. It's an honor to have you visit our province at para kamustahin po ang inyong mga kababayan dito sa lalawigan. At magandang tanghali po sa ating mga viewers. Nandito po kasama ko si Mayor Jocas ng Mariveles at si Administrator Emi Pineda ng Freeport area of Bataan. Dito po sa Bataan ay nagagalak po akong i-report na as of today, malaki na po ang binaba ng active cases ng COVID dito po sa ating lalawigan. At yung trend po ay pababa na rin po. So, ang active cases po sa araw na ito ay aabot ng 500 plus, coming from a high of almost 1,000 2 weeks ago. At yung trend nga po ay pababa na, and this is because of the measures na ginawa po ng ating mga otoridad, ating mga mayors, at lalong-lalo na po yung ating mga frontliners sa barangay at sa hospital. And of course, sa kooperasyon na rin po ng ating mga kababayan. Dahil katulad po ng palagi niyong pinapaalala, Sec. Harry, sa ating mga kababayan, at sinabi na rin po ni Secretary Galvez, 85% po ng COVID infection ay maiiwasan kung tayo lang po ay magpa-practice ng health protocols. So that is 85% of the problem solved or the problem that would not have happened kung tayo lang po ay nagdidisiplina at nagpa-practice ng health protocols natin. So, ay pababa na po, and we're introducing new measures para pagpasok natin dito sa new normal na unti-unti po natin binubuksan ang ating ekonomiya, anak buhay ang ating mga kababayan, ay maging ligtas pa rin po tayong lahat. Maraming salamat. For being here po, for paying a visit po dito sa ating municipality. And also, good afternoon po sa lahat ng ating chairman, dito po sa Manila Bay sa mga support sa Bataan. Kay Go Babel, good afternoon po kay admin ng APA, kay yes po, dito po sa ating bayan sa Manila Bay was of this day, yesterday po, nagkaroon po na lang po kami 323
ng mga active cases. And nasa 757 po yung aming po recoveries. And ang total po, nasa 1,000 na po yung aming positive cases. Naging positive pero we believe nga po na tama po yung sabi ni Bob, because of the assistance of the provincial government, headed by our, sabi ko nga po, very effective and very proactive Governor Abet, naging successful po ang aming laban sa COVID-19. And we believe na dire-diretso po ito. For the past few weeks po, tumaas po yung aming kaso. Umabot po kami sa 600 active cases. And dahil po sa ginawa namin, nagkaroon po kami ng lockdown sa siyang na barangay po na nagdala po ng double-digit active cases. Through the encouragement po of our governor, yung 14-day lockdown po naging very effective po. So ngayon po, bumababa na po yung kaso. Yun lang naman po ang gusto po natin dito sa ating bayan na yung cooperation po, tama po kayo, yung cooperation, and also yung po participation ng ating mga kababayan. We believe po na if we will engage the participation, yung involvement ng ating mga kababayan, na maging, dapat po, they must adapt to this, hindi po doon sa virus but to the healthy protocol. So yung po, i-adapt lang po natin yung ating mga sarili, no po, yung participation ng ating mga kababayan sa ating mga healthy protocols, sa ating mga implement ang mga minimum health requirements. We believe na malalabanan po natin ito. So thank you so much po Sir Roque. Dahil alam po na sa tweet po everyday na nagpapaalala po kayo sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas na sundin ang mga health protocol. At hindi po kayo nagsasawa na paalalahanan yung social distancing, very effective po yan. Kung lahat lang po sumusunod, ay sigurado po wala na pong maahawa. Thank you po. Thank you, Mayor Castañeda. At kasama rin po natin, and our host for today is Engineer Emmanuel Pineda ng Freeport Authority of Bataan. Sir, the AFAB is the first Freeport Authority in the whole Philippines at marami pong locators dito. No? I could imagine because it is an industrial estate, meron din tayo naging issue tungkol sa COVID. Paano pong ginawa nating responses dito sa magandang hapon sa ating kababayan, Presidential Spokesperson, Secretary Roque, of course sa ating mahal na Gobernador, Mayor Gobernador Abet Garcia, at sa ating Mayor Jocelyn Castañeda. Dito po sa Freeport area of Bataan, tama po na ito po yung kauna-unahang economic zone way back 1972 ng EPSA. At the newest Freeport na ito po ay na-convert into Freeport area of Bataan noong 2009. Meron po tayong operating locator companies totaling to 97 before the pandemic. Meron po tayong umabot po ng 46,000 workers ang ating nagtatrabaho dito sa loob ng Freeport. Nung tinamaan po tayo ng pandemic, nagkaroon po ng matinding epekto at sa tulong naman po ng mga ahensya ng ating provincial government at sa pakikipag-ugnayan din sa mga local government, nanumbalik po ang unti-unti po nanunumbalik at meron na po ngayong 83 na operational uling companies at nasa more than 20,000 po yung nakabalik na ng mga manggagawa. Umabot po as of yesterday ng 234 COVID cases, pero 209 po ang naka-recover at ang active na lang po ay 34 cases. At siguro po dumami po ito dahil nag-conduct po tayo ng mass testings para po masiguro na ma-identify yung mga asymptomatic, especially para po ma-isolate kaagad sila at hindi na sila makapanghawa. Meron po ang AFAB na itinayong 3 3-story housing facilities intended for workers. Ito po ay kinonvert natin pasamantala into isolation facilities. May available po sa kasalukuyan na 111 rooms at yung third building, ina-allocate po natin sa mga locator bilang tugon sa requirement ng DOLE na magkaroon ng mandatory isolation facilities, totaling another 96 beds po. May kasalukuyan po, meron tayong 2 Red Cross tents, merong capacity na 16
8 male and 8 female, at dalawang negative pressure tents sa pakikipag-ugnayan po at suporta ng provincial government na meron pong capacity rin na 20 beds. At makikita po natin na taos po yung ating pagpupursige na masugpo yung ating COVID-19 virus. Nagtalaga po tayo ng mga health screening facilities. At kanina nga, just to show their leadership by example, ang ating pong mahal na secretary, governor, pati ang mayor, ay dumaan po sa ating triage. Wala pong exempted dahil po wala naman po exempted sa COVID-19. So tuloy-tuloy lang po ang ating pagtutulungan upang tuloy-tuloy po nating matatalo at talunin na at mawala na itong COVID-19. Maraming salamat po. Salamat, Administrator Pineda. Tumuloy na tayo sa ating open forum with the Malacanang Press Corps and the local press corps of Bataan. Unahin po natin si Yusek Roque. Questions from the Malacanang Press Corps, please. Yes, good afternoon, Secretary Roque, at sa ating mga bisita. Good afternoon po sa inyo. Tanong mula kay Chris Jose ng Remate Online. Reaksyon po ng Malacanang sa panawagan ng grupo ng mga pamilya at kaibigan ng political prisoners na magkaroon daw po ng dialogo sa mga otoridad ukol sa pagpapatupad ng hakbang laban sa COVID-19 sa loob ng detention facilities. Well, siyempre po, inaaksyonan ng gobyerno ang kondisyon ng lahat ng detention facilities, hindi lamang po para sa mga political detainees dahil kinakailangan po alinsunod sa ating saligang batas, Equal Protection Clause, lahat sila na similarly situated, pareho po ang ating pagtrato sa kanila. Sa ngayon po, ang programa po ng DOJ ay dalawa po. Pagdating po doon sa Muntinlupa ay meron na po tayong isolation facility na naroroon na ibinigay rin po ng ICRC. No? At siyempre po meron din tayong programa sa Board of Pardons and Parole na hanggat maaari, palalayain na po natin yung pinakamaraming numero ng mga kwalipikado na mapalaya na para nga po maibsan yung siksikan na kondisyon sa ating mga kulungan dahil kung siksikan, wala pong social distancing. At pagdating naman po sa mga local detention facilities na sa ilalim ng DILG, ganun din po, nagbukas din po ang DILG ng mga isolation facilities para dun sa mga detainees na nagtetest ng positive at nakikipag-ugnayan din po sa ating hukuman para mapabilis po yung pagpapalaya o pagpapadismiss ng mga kaso na po pwede na madismiss. Nang sa ganun, mas kakaunti na po ang mga nasa detention facilities. Opo, Secretary, maganda na po yung audio nyo ngayon, malinaw na. Pero yung kanina nyo pong presentation, hindi po ito malinaw para sa ating mga kasamahan sa media. Ang second question po ni Chris Jose, may panawagan din si kapatid spokesperson Fides Lim sa pamahalaan na magpalaya ng mas marami pang bilanggo sa gitna ng alalahanin sa pagkalat ng virus sa loob ng mataong bilangguan, particular yung low-level offenders. May mga sakit at matatandang bilanggo na daw po kasi. Pinapatupad na po yan ng DOJ, pero lilinawin ko lang po, dalawang ahensya involved sa kulungan. Yung mga sentensyado, DOJ po sa Muntinlupa at saka sa Women's Correctional, at yung mga local detention facilities, yung mga local jails, yan po ay nasa DILG, pero pareho naman po ang programa na isinusulong. Yung mga sentensyado na, tinitignan, pinabibilis yung proseso ng probation and parole, at doon naman po sa mga DILG, nakikipag-ugnayan po sa mga hukuman. Nang so ganun, yung mga kasong mga minor offenses ay kung po pwede ma-dismiss na at ma-decongest nga po yung ating mga lokal na kulungan. Ang third question po niya, dapat din daw na itigil na ng pamahalaan ng pagpapakulong sa quarantine violators at suspindihin ang political arrests. Pagdating po sa quarantine violators at political arrest, kinakailangan po ipatupad ang batas. Para po doon sa mga political arrest, tigil niyo po ang laban ninyo sa gobyerno. Last question po ni Chris Jose, na nawagan din ang grupong kapatid para sa COVID-19 testing sa lahat ng bilanggo at gawing regular ang online communication sa pagitan ng persons deprived of liberty at sa kanilang pamilya sa pamamagitan ng electronic dalaw. Well, hindi ko po alam kung posible yung electronic dalaw, pero pag-aaralan po yan ng otoridad. Makipag-ugnayan po tayo kay Secretary Maynard at saka dun sa ating direktor ng Bucor. Pero pagdating po dun sa testing, isinisagawa po yan dahil dyan nga po, yan po ang dahilan kung bakit naabatan
yung mas malawakan pang pagkalat ng COVID sa ating mga kulungan. Thank you, Joyce Secretary Balancho, Roque. please. Thank you, Yusek. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Pasensya na po kasi kanina garbled yung boses ninyo so hindi namin masyadong narinig no, yung announcement ninyo kanina. I'd just like to ask again, ano po yung napag-usapan ni House Speaker Alan Peter Cayetano at ni President Duterte last night? May mga specific bilin po ba si House Speaker Cayetano? And dagdag ko na rin since same topic, is the President pleased with what happened in the House plenary yesterday? Well, ulitin ko po ang paninindigan ng ating Presidente. Yung pagpili po ng liderato ng Kamara ay isang internal matter para sa Kamara de Representante at rinirespeto naman po ng Presidente ang naging desisyon ng Kamara na ibinasura po yung pagre-resign ni Speaker Alan Cayetano. Ang bilin po niya, kinakailangan mapasa talaga ang budget sa lalong mabilis na panahon dahil nakapaloob po sa budget yung ating COVID-19 response. At kung magkakaroon po tayo ng reenacted budget, ay yung budget sa taong ito po, wala pong COVID-19 response dyan dahil wala pa naman pong COVID. So, yun naman po, nagkataon lamang po na ang pangyayari sa Kamara kahapon ay nangyari doon sa scheduled meeting sa panig ni Deputy Speaker Brother Eddie Villanueva at ng Presidente. Pero ang main dahilan po roon ay para i-pray over ang ating Presidente na nangyari naman po. Si House Speaker Alan Peter Cayetano po ba ang nag-seek ng meeting with President Duterte last night? Hindi po. Ito po ay in-arrange 2 weeks ago pa by Brother Eddie and it really is a pray over. All right. On a different topic, Secretary, si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin is opposing the sale of government properties in Japan for any reason. And he said what should be sold are properties of departments of budget, Treasury and Health for its, and I'm going to quote him, lousy response to COVID. He particularly suggested po selling San Lazaro Hospital and RITM. Ito po ba'y pwede, Secretary? Mga personal opinion po yan ni Secretary Locsin. Pero ang sinasabi ko nga po, sinabi ko nung huling press briefing, ang pagbebenta po ng mga property natin sa Japan ay hindi lamang dapat manggaling sa Presidente, kinakailangan magkaroon din po ng concurrence ang ating Kongreso. Thank you very Alright. much, Sir, Joyce. Oo. Sir, last na lang, sir. Okay. Ang Metro Manila Council ay gusto po, no, or they're eyeing MGCQ for NCR by November. Is it something possible given the current records ng NCR ngayon? And is it a target of IATF? It is not an impossibility dahil talaga naman po napababa natin. No? Pero nasa kababayan pa rin natin yan sa Metro Manila. Alam na po natin ang dapat gawin, mask, hugas, iwas, gaya ng sinasabi ng ating Presidente, doon sa ating Ingat Buhay para sa Kabuhayan campaign. Okay. Si Thank you. William, our regional director of the PIA, will act as moderator for the local press. So thank you, Joyce. I call on William now to recognize a reporter from the local media who will ask the next question. You can address your questions to me, to Governor, to the Mayor, or to the Administrator. Go ahead, William. Thank you, Secretary Roque, for that, and welcome to Central Luzon. Welcome to Bataan. Secretary, our first question from the Bataan Press will come from Mr. Greg Refraction of Philippine Daily Inquirer. Okay, good afternoon po, Mr. Spokesperson. Dito po sa Bataan, well, ano pong purpose nyo pag-hold ng press briefing dito sa pub? Do you want to share something to pub to mitigate the spread of virus? Well, ang original schedule po, dapat isasabay natin itong press briefing doon sa tinatawag naming code visits. No? Ito po yung programa ngayon ng Department of Health at saka ng IATF kung saan umiikot kami at linalatag po natin yung code program ng DOH na magbabay-bahay sa mga barangay para humanap ng mga symptomatic. Unfortunately, last minute na cancel po because yung kasama nating si Secretary Galvez had to appear in Congress dahil alam niyo na pa, budget hearing. No? Since na-arrange na po namin itong press briefing nito ahead of time, tinuloy na lang po namin pero babalik po kami for the code visit. All right, no follow-up, Sir Greg. That's it for the first question from the Bataan Press, Mr. Secretary. Okay, thank you. We go to you, Sec. Roque, again.
Yes, Secretary, tanong ni Virgil Lopez of GMA News Online. Yung first question niya, na sagot niya na about yung details ng meeting ni President Duterte and Speaker Cayetano in Malacanang last night. Ang second question niya, is the palace confident that Congress will be able to pass the 2021 national budget on time despite the leadership squabble at the House of Representatives? Well, tingin ko tapos na naman po yung controversy, no? At talagang paulit-ulit na pakiusap ni Presidente, kinakailangan mapasa ang ating COVID-19 budget on time. Thank you, Secretary. Yes, next is Trish Terada, please, of CNN Philippines. Hi, good afternoon, Secretary. Sir, amid the speakership round, seeing lawmakers say that they will depend on the President's wisdom to choose their leader, what can Malacanang say about this and the House's independence? And sabay ko na rin, sir, kumusta po si Pangulo, sir? How's his general feeling about this? Is he disappointed? Is he sad about what's happening in the Congress? Well, alam niyo po, ako talaga nag-iingat pagdating sa mga sinasabi ko dito sa speakership row dahil pareho silang kaibigan at siyempre po, lahat inaasahan ko anong mensahe galing kay Presidente. So ang Presidente po, malinaw naman, no? Hindi ako nagsalita nung nangyayari ang mga pangyayari sa Kamara dahil hindi ko pa nakukontak ang Presidente, pero nang siya'y tumawag po, talagang 3 sentences lang ang sinabi niya. Wala po akong dinagdag, wala akong binawas. No? Stay out tayo dyan. No comment tayo dyan. That's a purely internal matter of the House of Representatives. No? So he has left the decision on the House leadership to the individual members of the House of Representatives. Sir, although it is a separate branch of government, if we're going to look at the overall picture of this whole House of Representatives drama, isn't Malacanang bothered that it may reflect badly on the administration? For one, it's happening in the middle of a pandemic where people are suffering, where people are hungry. Hindi po kaya ba magkakaroon ng epekto ito kung paano tignan ng mga tao yung gobyerno? And yun nga po yung nabanggit na rin kanina yung timeliness ng pagpasa ng budget. Well, Trish, siguro that's something that should be addressed to members of the House of Representatives. But in fairness to all of them, no, they seem to have settled the issue of leadership dahil importante nga na mapasa yung pandemic-19 budget ng ating bayan. Sir, on another topic, experts from the UP Marine Science Institute say yung Manila Rehab Project or the SAMS project is an expensive project that doesn't actually solve Manila Bay's problems. Given the powers of the President, sir, under the Bayanihan 2, is the government open or already considering realigning yung allocated funds for this project to more urgent and important concerns like COVID response? Is this still possible, sir, or is it too late to do this? Nasimulan na po yan So kinakailangan tapusin na po yan. No? Ang mga nare-realign yung mga hindi pa po nagsisimulang mga proyekto. Yung budget po kasi dyan, hindi lang siya budget actually for the beach nourishment. No? It's actually for the entire program of government in rehabilitating Manila Bay. And as I said, itong project na ito was proposed 2 years ago, included in last year's budget, and only being implemented now. Salamat po, Secretary. Thank you, Trish. William of PIA, please. Secretary, the second question from the Bataan Press will come from Larry Viscocho of Eagle News. Question po for Secretary Harry Roque. Sir, good afternoon po. Anong po ngayon ng marami nating kababayan, particular po dito sa Bataan, kung bakit hanggang ngayon po hindi pa natatapos yung second tranche ng SAP? Well, nagtataka po ako na hindi pa natatapos dito, no? Dahil ang report po natin ay halos tapos na yung pamimigay ng second tranche of SAP. No? Ulitin ko lang po, baka mamaya hindi lang naintindihan, yung second tranche po ay para doon sa mga lugar na nasa ilalim pa ng ECQ o MECQ. Kung hindi ako nagkakamali, buwan pa ng Hunyo, no? Kasi April o Hunyo or May, di ba? So, tignan nyo po kung yung mga panahon ng para sa second tranche, nasa ilalim pa po ng ECQ or MECQ. Yan po yung una. Yung pangalawa po, tignan nyo rin po kasi maraming mga dobling pangalan ang naitanggal ng DSWD. No? At dahil na nagawa naman po nila ito, mas mabilis na yung pamimigay ng ayuda na susunod kung meron man,
At meron naman po talagang ibibigay sa Bayanihan 2 doon sa mga lugar na lockdown. So nalaman ko na meron tayong siyam na barangay na lockdown dito po sa Mariveles. Yung mga residente po doon ay qualified to get ayuda. No? So, pero ang alam ko po, halos na-distribute na po ang second tranche. Perhaps si Governor po can also comment on this matter. Apo. Thank you very much, Sec. Harry. Pagdating po dito sa SAP, ang isang challenge po talaga ng ating mga mayors, ating mga barangay officials, and ng DSWD is the availability of accurate and aggregated data. At tandaan po natin na yung distribution ng SAP ay hindi ho para sa lahat. May requirements po kung sino lang po ang pwedeng makatanggap. May mga hiwalay po na mga kababayan natin ang makakapag-avail ng ayuda mula sa gobyerno from another program. Kung sa DOLE man or sa iba pang mga ahensya ng ating gobyerno. Ngayon, dahil po sa unavailability of accurate, updated, integrated data, nahihirapan po talaga yung ating mga mayors. Parang bulag po sila. Katulad po dito sa Mariveles o sa lalawigan ng Bataan. Marami pong migrant workers from all other provinces ang nagtatrabaho dito. At syempre, hindi na po kilala lahat ng ating mayor o ng ating mga barangay officials kung sino-sino po talaga. Nang sa ganon, ay talagang ma-direct na po talaga mismo dun sa dapat makatanggap ng SAP. So dito po makakatulong yung ating National ID program, pero it will take a while bago po ma-distribute itong National ID sa 110 million Filipinos. Pero yun po talaga yung pinaka-solusyon para maibigay po talaga ng kapitan dun sa karapat-dapat makatanggap. At hindi po siya government worker, hindi po siya factory worker na dapat sa iba namang ahensya tatanggap ng ayuda mula sa ating pamahalaan. Okay, Mayor, would you like to add? Yes po, with regards po sa SAP, dito po sa bayan ng Mariveles, last Friday po, nagbigay na po ng update sa atin ng ating MSWD head, si Sir Ray Cuadro, wherein sinabi niya po na naka-schedule naman na po yung mga beneficiaries po natin sa SAP na po para sa second tranche. It is just that yung po kasing mga wala po mga cellphone number nung nakaraan po, nung hindi nakapagbigay po ng contact details, so nahirapan po silang i-locate. Dahil po ang nagpapacilitate po na distribution ay ang ating po DSWD region. So sila din po yung nag-commission po ng mga money remittances center kung saan po natin nakukuha yung ating mga benefits na yan. So I believe po na in a matter of few days, matatapos na rin po yung distribution at lahat po makakatanggap na po ng second tranche yung mga qualified po talaga, yung dati na nag-qualified. Thank you po. Last Salamat. question po para kay Governor Abet, Mayor Jocelyn Castañeda po at kay APAB Administrator Manuel Pineda. Paano po ang naging tulungan ng LGU Mariveles Provincial Government Bataan nang isa-ilalim po sa 14 days lockdown yung 9 na barangay? At ano po ang naging bahagi ng pub, sa mga, particular po sa mga pub workers nung panahon ng Maganda po yung naging coordination with the municipality and the authority of the Freeport area of Bataan. Lalong-lalo na po itong last 14 days na nag-lockdown po tayo dito sa Mariveles. From the distribution of relief goods, dahil hindi po nakapagtrabaho yung ating mga mamamayan, to the mass testing na ginawa po dito sa FAB, sa mga barangay, sa palengke. Coordinated po ang lahat ng ating mga ahensya na aking nabanggit. To the isolation and quarantine, ay nagtulong-tulong po talaga yung bawat isa. At makikita nyo po sa resulta, ang laki po ng ibinaba ng ating mga positive cases in the last 2 weeks. And of course, yung mga barangay official, na kung saan may nilaunch na kami ni Mayor na program, na kung merong 20% reduction ng COVID compared to the last 15 days, meron po silang recognition and incentive. So, gaganapin po ito every 15 days,
Yung last 15 days po, naganap na po namin via Zoom. At yung susunod na cut-off po ay kahapon, September 13. So in the next couple of days, ay gagawin po namin yung recognition na ito. Ito po ay continuous na i-recognize sila basta may 20% reduction hanggang maging zero yung COVID sa barangay dahil sa proactive participation ng ating mga BHERTs. At kapag naging zero at ma-maintain na zero, tuloy-tuloy po yung recognition and incentives. Inuna lang po natin dito sa Lower Mariveles dahil dito nagka-problema 14 days ago. Pero ito po yung gagawin natin sa buong lalawigan ng Bataan. Administrator? Kagaya po ng nabanggit ng ating gobernador, naging maayos po yung ugnayan at ang naging sistema po, yung mga workers natin ng mga kumpanya sa Freeport area of Bataan na qualified magtrabaho, sila po ay ini-issuehan ng permit ng AFAB at ito po ini-endorso sa Municipal Health Office, sa LGU, dahil sa bandang huli, ang barangay po ang siyang magkokontrol ng paglabas ng mga manggagawa. Kaya po, yun po yung naging ugnayan ng Freeport area of Bataan at ng ating LGU. Base po sa listahang ibinibigay ng AFAB, nag-i-issue naman po sila ng kaukulang permit sa mga individual na residente ng bawat barangay na naka-lockdown. At sila po yung napapahintulutang lumabas. Yusek Roque? Yes, Secretary, question from Julie Aurelio. Congressman yesterday rejected House Speaker Alan Peter Cayetano's offer to resign. Can this reverse President Duterte's order that the term-sharing deal be honored and Marinduque Representative Lord Alan Velasco assume on October 14? Actually, hindi ko nakuha yung first part. Ano yung first part? Ulitin ko, Secretary, ang sabi niya, Congressman yesterday rejected House Speaker Alan Peter Cayetano's offer to resign. Can this reverse President Duterte's order that the term-sharing deal be honored and Marinduque Representative Lord Alan Velasco assume on October 14? Well, nasagot ko na po yan. Rinirespeto po ng Presidente ang desisyon ng ating mga mambabatas dahil this is a purely internal matter of the House of Representatives. Mayor, I'm sorry yes, on the question on yung ugnayan. Yes po. I admit na noong the past siguro po, few months po, nagkaroon lang po ng counting incoordination that leads to miscommunication. Kaya po may mga iba pong mga nagkaroon po ng mga, siguro po lapses on our part din, na magkaroon po ng data. Parang yung pong data po dun sa ating mga nag-positive and nagpapaswab test. Pero dahil nga po sa tulong po ni Gob, naging maayos naman na po after that. And we believe po na tama po yun na through proper coordination po, doon po talaga yung magiging effective and successful po itong ating laban sa COVID-19. Like for example, yung po naging suggestion po ni Gob na magkaroon ng lockdown po for 14 days yung ating 9 barangays, ay napakalaking tulong po. And also yung pong coordination po on the part of the APA po na magbigay po ng mga data doon po sa mga company, doon sa mga ng mga nagpapasilip po ng mga workers. So nakatulong po yun upang sa ganun po malaman natin kung nasaan na po yung virus, because for the past few months we have lost track of the virus po. Kaya po through proper coordination, so nagkakaroon po tayo ng tamang direction doon kung paano po natin susupuin itong virus na to hindi nakikita. So, maraming salamat po kay Gob at saka po kay Admin Pineda. Joseph Morong, please, GMA7. Thank you, Mayor. Sir, good afternoon. Good afternoon po sa Bataan. Sir, okay, we get that, no? Ang sinasabi ni Presidente is that he's not going to intervene anymore. But let's go back to the time that you talked to Speaker Cayetano and Congressman Velasco. Bottom line, sir, and for the record, because we've been hearing, conflicting accounts from both camps. What was the president's wishes? Ang latest nga po, I quoted him verbatim, and this is when we had telephone conversation yesterday. No? Tinanong ko, ano po ang saloobin ninyo dito sa nangyari sa House na nag-resign at rineject po ng mga mambabatas. Sabi niya,
stay out tayo, no comment tayo dyan. That's a purely internal matter of the House of Representatives. Okay, sir. We accept that. So, pero sir, yung question is, kasi may lumalabas na October 14 and then may December, nagtanungan pa sila na gusto nilang maging speaker because it's going to be their birthday. This kinds of talk, parang we need clarity, I think, from Malacanang kung ano ba talaga yung sinabi ni Presidente. Patapusin yung budget and then Speaker Cayetano will resign on October 14 or he keeps it because of the vote yesterday? I think the President has said that he respects whatever the decision of the lawmakers was yesterday. So if that was the decision, so be it. If there's going to be a new decision in the future, that's up to the House. But the President has said that he will not interfere beyond reminding the parties to honor the agreement. No? So hanggang doon na po ang posisyon ng ating Presidente. Okay, that much we can say, sir, that honor dapat yung gentleman's agreement between the two congressmen, correct? Well, yan po yung sinabi niya noong 2 weeks ago. Pero kahapon, ang sinabi na nga niya, with everything that has happened in the House, he accepts the decision of the lawmakers to reject the resignation of Speaker Cayetano. Sir, is Malacanang willing to release the video? Because I understand may video naman yan, may pinakita kayong konting mga 2-minute about the meeting. Para lang, kung ano mang kampo yung kinabibilangan nila, klaro kung ano yung sinabi ni Presidente nung meeting nila. Ay, tatanong ko po, no? Pero again, yan po yung nakarating sa akin. No? May mga iba pang nakarating sa akin, pero it did not come from the mouth of the President, so I will not repeat. Gaya na aking sinasabi po, pag hindi nang galing sa bibig ng aking principal po, hindi ko na muna sinasabi dahil maselan po usapin ito. Sir, yung kagabi, ang sabi niyo po yung meeting or yung pray-over nitong si Brother Eddie had been set up 2 weeks ago. That is, yung po bang plano na yun includes si Speaker Cayetano or was he just there incidentally? And what was the President's statement? May sinabi rin ba si Speaker Cayetano kay Presidente? Nagsumbong ba siya? What happened yesterday? Or nag-report siya? Well, ang pagkakaintindi ko po, again, this did not come from the President. Wala naman pong volunteer si Speaker Cayetano kasi nailabas ko na po yung saloobin ng ating Presidente. So, ang pagkakaintindi ko po, reiterate lang na ating Presidente, he respects the decision of the individual members of the House of Representatives. Sir, sorry, that's just one last. Sabi niyo po, ano ito? Wait lang ha. It seems that the controversy is over. Tapos na yung controversy. Ibig sabihin, sir, si Speaker Cayetano can keep his post? Well, I think that's what happened yesterday, Joseph. He offered to resign. It was rejected. He continues to be Speaker. Kasi sir, di ba Kongka rin naman before, ang sabi improper na win na motion. That's for the House to resolve. Even the Supreme Court cannot interfere in this regard. Okay, so sir, wala magre-resign sa October 14? I do not know po. But for now, with what happened yesterday, clearly Speaker Cayetano offered to resign, rejected, he continues to be Speaker. Okay, sir. Thank you for your time, sir. Thank you po. William? Secretary, another from the local press, Ms. Zenny Soriano of One Bataan. Good afternoon, Mr. Secretary. My question is for Governor Abel Garcia. Gov, you said a while ago that there is now a downward trend to the number of infection happening now in Bataan. To what measure do you attribute this development and how you will make sure that the surge will not happen again? Yes. First of all, itong downward trend, number one, is because of the cooperation ng ating mga kababayan. Like I said earlier, at palaging pinapaalala ni Secretary Harry Roque, at kahit yung ating Pangulo, si President Rodrigo Roa Duterte, 85% ng infection nasa kamay nating mga mamamayan. So,
Kapag magsinop lamang tayo at maging disiplinado at sundin ang mga health protocols, may iwasan po natin yung paghawa-hawa. So number 1. Number 2 is yung sipag at kooperasyon at malasakit ng ating mga frontliners. From the province, the municipality, the barangay, the hospital, health workers, lahat ng ating mga kinauukulan na nagtulong-tulong para matest, ma-contact trace, ma-isolate, maalagaan, mabantayan yung ating mga barangay at ating mga bayan nang sa ganon ay ma-break yung chain ng hawa-hawa. At ito naman po yung nangyari. Nakita natin na about 50% ang binaba natin in the last 2 weeks. And hopefully, dire-diretso yung trend pababa with the cooperation of our mga kababayan. And may introduce pa po tayong mga bagong measures nang sa ganon ay talagang as we proceed to the new normal ay mas maging ligtas po tayo. At alam nyo naman po yung naging ugnayan po natin the other week, ito po yung first day, October 1, sa pagbisita ng ating secretary na inimplement po natin yung QR code sa ating mga checkpoints. So bago po pumunta dito, minonitor po natin yung ating mga checkpoints. As expected, sa umpisa medyo may konting pagsasanay na kailangan tayong gawin. Pero I'm happy to report na karamihan ng mga pumapasok ng ating borders ay meron na pong QR code sa kanilang mga cellphone. So napakagandang pangitain po ito dahil talagang nag-e-effort din po yung ating mga kababayan na mas maging ligtas. Ang naging isang problema lang po, syempre yung hindi pa sanay, pagdating sa checkpoint, ilalabas yung cellphone, hahanapin yung QR code, tapos isa-scan nung ating men in uniform. So doon lang po medyo nagtatapos. Pag-aaralan po namin lahat this afternoon ang naging proseso this morning. At siguro panibagong pagbibilin kung paano mas magiging swift ang pagpasok ng ating mga kababayan para hindi na sila maabala masyado. At the same time, mas ligtas po tayo dito sa ating lalawigan. Governor, can you mention some of the major undertakings in Bataan in fight against COVID, such as yung mega facility natin? Yeah. Opo. Alam naman po natin na dito sa Mariveles, kahit ang dami na nating isolation, tumulong yung munisipyo, yung FAB, nandyan pa po yung dalawa nating ospital, yung Mariveles Wellness and Mental Hospital, plus yung Mariveles District Hospital. Nagtulong-tulong tayo sa isolation and yet napuno pa rin po. Sa Balanga, halos lahat na po ng hotel at resort ay inupahan na po natin, kinausap natin yung mga may-ari, ginagamit na po natin at napuno pa rin po. Kahit na may mga quarantine facilities na yung bawat munisipyo sa ating lalawigan, napupuno pa rin po. So, minarapat po ng ating probinsya na magtayo po ng mega quarantine facility para ho mapunan yung pagkukulang ng ating quarantine facility at maiwasan na nga yung binibilin sa atin ng National IATF na dapat hindi na po mag-quarantine sa bahay dahil makahawa po yung buong pamilya. So minamadali po ito and hopefully in the next few weeks, magbukas na po ito. Kapag nagbukas po ito, siguro ang capacity po nito from 300 to 400 instead of maliliit na mga quarantine facilities kung saan hiwa-hiwala yung ating mga personnel, hiwa-hiwala yung ating logistics na napakahirap i-manage. So dito masicentralize po natin, maaring hindi pa rin siya sumapat at magagamit pa rin po natin yung mas maliliit na quarantine facility pero malaking tulong po siya para punan yung much needed space and availability ng ating quarantine facility. So isa po yun. Thank you, Governor. Kay Secretary Harry Roque. Sir, what are the policies of the national government that will ensure a balance in the management of health and economic needs of the Filipinos? Okay, yan po talaga yung napakahirap na balanse na palagi pong ginagawa ng IATF. Sa katunayan po ngayon, no, yan po yung issue sa Metro Manila, no, kung dapat nga bang gawing MGCQ na dahil kinakailangan ng buksan ng ekonomiya o kailangan pa rin maging rigid at gawing GCQ pa rin.
Ang GCQ po, 50% lang na ekonomiya bukas. Ang MGCQ, 75% na ekonomiya. Ang aming kampanya po sa OPS ay po pwede naman po tayong mabuhay in spite and despite COVID. Hanggang wala pong bakuna, nandiyan pa rin talaga si COVID-19. At ang ating mensahe po, pag-ingatan po natin ang ating mga buhay para tayo po ay makapaghanap buhay. So yan lang po, no? Hindi po siya exclusive of each other. Kailangan matuto na po tayo na mabuhay, na nandiyan ang COVID. At kaya naman po sa pamamagitan ng mask, hugas at iwas. Thank you, Secretary. Thank you. Pia Renada Frappler, please. Hi, sir. Good afternoon. Sir, did the President know ahead of the plenary session that lawmakers would reject Speaker Cayetano's resignation? Hindi po. Okay. And then, sir, has the President given his last word on the speakership and term sharing deal? Meaning, once mag-October 14, for example, the President will he bring it up again, the term sharing agreement? Or do you think ito na yung last say niya, he'll never intervene after this? Yun na po ang statement ng Presidente. Stay out po siya dyan. No comment na. Purely internal affair. Matter of the House. Pero sir, ito na yung last. I mean, like, kasi they were saying December, the President was okay with Velasco taking the speakership role in December. So does it mean that in December, this could again come up? Well, I think yung December was rejected by Congressman Velasco as stated in the speech of Speaker Cayetano. No? And since it was rejected, parang ang naging agreement was magre-resign nga in October. Inagahan ni Speaker, nag-resign siya kahapon. Hindi nga lang po siya pinayagan ng mayorya at yun po yung sinasabi ni Presidente na stay out na ako dyan dahil nag-desisyon na ang Kamara at yan po ay purely internal matter sa Kamara. So if Representative Velasco agreed to being Speaker in December pa, then you think the President would have pushed for him more? I don't know. That's really, I don't know, no? I'm not willing to speculate, no? Kasi nga, iba rin yung nangyari kahapon. I think it's the first in Philippine history that a speaker offered to resign and it was rejected, no? So, of course, that's subject to legal question. May mga issues na dinalabas ang ilang mga kongresista, but it's a matter that only the Supreme Court can interfere, but the Supreme Court itself has said in many cases that when it comes to internal matters of an independent branch of government, they stay out of the controversy as well. And sir, if Velasco were to change his mind and say, okay na ako for December, will the President rally behind him once more? I think the President recognizes already the votes of the individual members of Okay, sir. Last question. Sir, may we know what the President discussed with DOE Secretary Alfonso Cusi? I think they met recently. Family is very active in an advocacy on the nuclear plant. I think everyone here has the same position on the nuclear plant. Pero ang sabi naman po ng ating Presidente, kinakailangan talagang pag-aralan mahusay na mabuti yan, ibalik sa ground level. Tatanungin ang taong bayan ng Bataan kung ano ba talagang gusto nila. Hindi po pwede na sa taas ng gagaling ang desisyon. Yun pala yung statement ng Presidente na dapat i-share ko, lalong-lalo na sa aking mga kababayan dito sa Bataan. Tayo daw po ang unang konsultahin kung mabubuksan muli ang Bataan Nuclear Power Plant. Sir, sorry, garbled kayo when the first words that you spoke on the question. Sir, can you repeat? Okay. Cusi wanted... Pagdating po dito sa meeting with Secretary Cusi and former Congressman Mark Cojuangco, ang sabi po ni Presidente, start from the ground. Pag-aralan mabuti, but start from the ground. And I take that to mean na kami pong mga taga-Bataan ang dapat konsultahin muna kung gusto nating buksan ang Bataan Nuclear Power Plant. Okay, thank you, sir. Thank you po. Yes, William, PIA. Yes, sir. A few questions from Jimmy Z of Power Radio. Good afternoon. My question is for Secretary Harry Roque. Can you share with us the latest updates on COVID vaccine or other medical advancements that will help the people fight COVID? Well, same po. All the vaccines are undergoing third and final clinical test. Ang pinaka-latest po na briefing na ibinigay sa akin, it's just here. Meron pong latest information on Moderna.
mukha daw pong it has very promising results dun sa kanyang third phase ng clinical trials. No? Nakipag-ugnayan pa rin po tayo with the Russian authorities as far as the Russian Sputnik is concerned dahil kinakailangan dumaan pa rin sa third clinical trial both in Russia and in the Philippines. Yung sa England po, nag-resume na sila, panandali ang tinigil. The President is most hopeful with China, but he has also said that Johnson & Johnson is on track. Now, alam niyo naman po kasi ang nature ng pharmaceutical industries, no? Nag-uunahan po yan, which is good for us, no? Nag-uunahan yan at alam po nila kung sino mauna, sila po yung kikita ng pinakamalaki. So let's hope that the free market this time will really come to our rescue and will incentivize the drug manufacturers to come up with the vaccine sooner than later. Thank you. Thank you po. One Okay. last. Do you have any follow-up, Jimmy? Okay na. Any additional question All right, pa from the Mr. local press? Secretary, another question will come from Ka Elias of 91.1 Sikat FM and COV News Network. Good afternoon po sa ating lahat. Ang katanungan ko po ay para kay Secretary Roque. Sa kabila po na nangyayari ngayon, alam natin, naharap sa pandemya ang buong Ang tanong ko po, Secretary Harry Roque, para dito sa amin sa Bataan, how does the national government assist Bataan dito po sa laban namin sa COVID? Well, unang-una po, ang original plan, pupunta po dito dapat yung code. Kasama po ang National Task Force kasi importante po talaga ang Bataan. No? It is highly industrial and it is proximate to Metro Manila. No? So we have been giving priority particularly to this region kasi kailan lang po mataas talaga ang kaso, kailan lang po naging MGCQ ang Region 3. No? At nais nga po namin malaman kung ano pa ang kinakailangan ng probinsya at ng para maibibigay naman po ng national government, ibibigay po natin siya. Unfortunately, wala po dito ngayon yung code team, pero I can assure you po, yung 20 million na libreng mask, meron pong share ang Bataan dyan. Normally po, in the code meetings, we turn over partially yung allocation for the local government unit. Tapos, nagbibigay din po tayo ng mga PPEs, which are always in short supply. In my individual capacity, I tried to give as much as I could to Bataan General Hospital for PPEs. At saka meron din po tayo mga gamot na dala-dala na. Meron po tayong remdesivir na ibibigay para sa mga local hospital dito at kaunting Avigan po. No? Namimigay din po tayo ng mga ventilators at saka mga cannula para po sa mga lokal hospital, mga lokal na pamahalaan. At lahat naman po yan makakarating dito po sa Bataan. Ang isa ko pa pong katanungan, Secretary Roque, yung laban natin ng pandemya dito sa atin sa bansang Pilipinas, meron pong mga lugar, region, na lumalaki, lumolobo. Meron naman pong lugar na maraming nakaka-recover at bumababa. Ang tanong ko po, when do you see the Philippines flattening the curve? Well, bumababa po ang numero, pero no one can predict po when we can actually flatten the curve. Ang importante po, hindi po na-overwhelm yung ating healthcare system. Dahil kapag na-overwhelm po yan, ibig sabihin, ang mga magkakasakit, sakali na lang yan ilalagay. No? At naiiwasan naman po natin yan. At dahil na rin po yan sa kooperasyon ng lahat na nagmamas, naguhugas at umiiwas. Thank you po. Salamat po. Okay, so wala na po tayong questions. Unang-una po, thank you very much to our guest, Governor Abet Garcia. Sabi po nila, kamukhang-kamukha ko talaga si Governor Garcia. Gwapong lalaki. Si ating Mayor, Mayor Joe of Mariveles. Si ating admin, si Emmy. Pasensya na ha, mga palayo na tawag ko. Close na tayo. At syempre po, nagpapasalamat po kami sa local media ng Bataan, sa mga miyembro ng Malacanang Press Corps, kay Yusek Roque, at maraming salamat po sa inyong lahat na medyo naantala po tayo kasi talagang pag kami nag-off-site broadcast, may mga konting mga problemang nangyayari po. At maraming salamat sa inyong pagsama sa ating press briefing ngayon. At muli po sa ngalan ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte
ito po ang inyong spokes Harry Roque na nagsasabi na we will heal as one. And siyempre po, dahil ako po ay taga Bataan, mabuhay po ang One Bataan. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mas hugas iwas.